May isum mo ba? Oo, nice. Ayan na. Hila. Parang wala na rin siya. Ayun. Naputol. Ay, naputol. Ah, Tigas kinuha niya yung ulit. lupa. Ha? Kinuha niya ulit, tignan mo. Kinuha niya ulit. Oo. Naputol. Ang tindi nun. Ano sa ilalim ng lupa. Pag minsan nahila niya ang haba-haba talaga. Elastic, parang Nahuli din. niya ulit yung kalahati. Oo. Sabi ko, grabe ang uod dito sa atin. Parang kasunlaki lang ng spaghetti. Pero dito kasi laki ng daliri ang size. Kasi mayaman yung ano dito. Hindi masyadong na-sprayhan. Ay, naputol na naman. Ay, sus Maria. Ay, nahuli ulit. Ayan na. Ala, haba! Ay, haba! Huwag kayo. Anong tindi, hindi niya tinigilan. Sabi ko sa'yo, ang haba eh. Ala. Meron pa ba? Ay, alanokin na yan. Ang haba niyan. Bakit hindi na ano yung mga tiyan nila, no? Di ba buhay yan na kinakain? Oo nga. Paano kaya nila nagigiling? O, isipin mo na nga yung ahas. Lulukin na lang buhay yung hayop, di ba? Pero ano talaga yung magigiling talaga ng bitukan nila. Siguro may ngipin sa loob. Malay. Sige, post mo sa Facebook yung may ngipin. Ano na pagsasabi natin, may ngipin sa loob yung mga bitukan nila. Natatawa yung manood niya sa Maria. Ah, meron pa. Meron. Ha? Meron ulit. Tignan mo. Push wait, 299. Meron siya ulit na ano. Tignan mo. Oh, may nahuli na naman siya isa. Oo, oo. Oh, ang lakas mong kumain. Aba. Baka matindi. Oo. Pag ano yung nanguhuli din sila ng maliliit na isda dyan sa tubig. Eh. Ayun, pagka... Ibon ata dito yan mga yan. May iba pa mga yan. Mas malaki pa sa kanila. Oo, may mas malaki pa. May ibang kulay pa. Doon sa may baseball court, meron doon marami. Oh. Doon sa mga kawid doon na malalaki. Titingin na naman siya ng iba. Anong tingkal ta sa imo, Bi? Ang alin? Ngayon. Medical ko. Wala kang sahod. Ano pa ba yung iba? Basta kunti lang natira. Kunti lang natira sa inyo. Tapos nagpadala ka pa sa inyo. Hindi pa ako napagpadala te. Hindi ka pa Yung kapatid ko, sabi niya siya magpapadala. Ikaw na muna, sabi niya naman yung isa. Baka sure din siya. Hindi ko alam, sana ko makahanap. Kala ko makahiram na ako sa iyo. Okay lang naman sa akin, kaso lang ako naman mawawala, mahirap na. Kahit maliit lang, Bi. Wala talaga. Kahit maliit lang. Negative talaga. Kagabi po sana sasabihin sa'yo, kaso lang nahiya ako sa telepon magsabi. Paano ko ba? Hindi wala mang problema. Anong gagawin natin ay wala. Kaya na-block kita nung nakaraan kasi nahiya ako talaga magsabi. Ayoko talaga. Ano? Na-block kita. Ayoko talaga. Ano kaya gagawin ko? Hindi ko alam yun, hindi ko namalayan. Na-block kita. Kasi nahiya ako. Ano kaya gagawin ko? Luka-luka ka.